So guys, pupunta kami ngayon sa Mount Paldingan, sa Binalunan po yun mga kakrongkrong. So guys, good morning. Nandito pa lang tayo ngayon sa Urdaneta. Kung taga dito po tayo sa Urdaneta, ang layo niya po 17 kilometer po mula sa Urdaneta hanggang sa Mount Paldingan sa Binalunan po. So napakalapit lang po mga kakrongkrong. Easy to pitch lang po siya. So gumamit lang po tayo ng Google Map. I-search lang po natin yung Incheon Trail site sa Binalunan. Tapos click lang po natin yung start. And boom! Ipapakita na po ng Google Map yung daanan papunta sa Mount Paldingan sa Binalunan po. Sana po maging ligtas po kami sa pagbiyahe at pag-akyat sa bundok. So ipapakita po na lang po sa inyo mga kaprong-prong yung aerial shots po sa tuktok ng Mount Paldingan. The home point has been updated. Please check it on the map. Take off. It starts with all I know. So I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. It starts with Boom! So ayun ang mga kakrongkrong. So nandito na po kami ngayon sa Mount Paldingan sa Binalunan. Yan. Yan. So shoutout niya pala kay Incheon. Yan si Incheon. Shoutout po sa kanya kasi siya po yung bumutas diyan para makaakyat po hanggang doon sa pinakatuktok po. So nandito pa lang po kami ngayon sa paanan ng Mount Paldingan. Kasama ko ngayon si Kolotsky. 5 kilometer po ang lakaran, ang akyatan. Mataas din yan, kuya. Ang taas nito 545 meter above sea level. Kung didiretso niyo pong maglakad dyan, siguro mga 2 hours po. Pero kung may patigil-tigil po, 3 hours po mga kaprong-krong. So let's go! Yun na guys, so mag-start na po kaming umakyat. So always po tayo magdala ng water kasi wala po tayong may inom sa taas. Time check po mga kakrong-krong. Here is my cellphone. So nagumpisa na po kami naglakad. Start 10:40 po mga kakrong-krong. 10:40 AM. So 10:40, 11:40, 12:40. So 12:40 po mga kakrong-krong, or magwa-1 na po. Nandun na po tayo sa pinaka-peak.
So may nagpapahinga po ngayon dyan sa baba, dyan sa may Binalunan view. Dyan. Let's go. Saan nagmumula itong liwanag? Hindi nagdidilim sa buong magdamag. Sa kislap ng ilaw na iyong dala, lahat ng araw gumaganda. Galing din po sila dito Baba para makita yung Binalunan view. saan ka man magpunta, liwanag ang iyong Hanggang doon lang po yung naakyat na last na po. Itong nilalakaran ko na ngayon, first time wala po na makatapan dito sa Mount Palmina. Ikaw ang sunshine ko. Ikaw ang sunshine ko. Boom! So ayun na nga ng mga kakrong-krong. So time check po tayo. Nag-start po tayong naglakad sa paanan ng Mount Paldingan ng 10:40. Ngayon ay 11:48 na po mga kakrong-krong. Isang oras tapos 8 minutes na po ang nakalipas. Nagpahinga lang po kami, siguro mga nasa 1 to 2 minutes lang po. Hindi naman po matagal. Liwanag sa mukha mo nababakas. Itong sinag sa puso mo lumalabas. San ka man magpunta, lahat nakaabang. Kaya smile ka lang, smile ka lang. taas, baba, kanan, kaliwa. Saan ka man magpunta, liwanag ang iyong dala. Time check po mga kakrong-krong, 11:53. So medyo malayo-layo pa po. Dun nakikita nyo po yung blue flag na yun. Yun na po yung pinakatuktok ng Mount Paldingan. Ito na po yung buong view ng Pangasinan. Yan, buong view ng Pangasinan. Dito po yung season, Pusurubyo, Binalunan, doon sa kabila yung Urdaneta, tapos Asinggan, San Manuel, next na lugar, San Pedro. San Pedro o San Polot? Nangingiti mo ako, ikaw ang sunshine ko. Hindi nakakasawang ngiti mo. Narinig mo yun? Baka abutin tayo ng ulan dito. Kumukulog sa kabilang kwan. Ulap ba dun? Sana hindi kami abutan ng ulan dito. Wala kami pagsisilungan. A few moments later. So paubos na po yung tubig namin, no? Di pa kami nakakapon sa pinakatuktok. Pero nakikita, tanaw na po namin yung pinakatuktok na kakrong-krong. So malapit na po kami. Siguro 3/4 or higit pa. So talagang tanaw mo na yung pinakatuktok niya. So malapit na po tayo dun sa pinakatuktok. So guys, may makakasalubong ata tayong mga yung bumutas po dito sa Mount Paldingan. Makikita nyo na rin. Oo, kung sino po siya, abangan po natin. Let's go. Nag-ubat ka. Wait lang. Pasensya na, mainit eh. Tara. Another gubat again. Ito na po yung last na gubat na madadaanan natin. Susunod, paglabas natin, yun na po yung pinaka peak. Ayun, may motor. Ayun yung mga motor nila. Gamitin natin. Ayan po yung gamit nilang sasakyan. Ayan. Di ba ang lupit? Yun. May makakasalubong ulit tayo mga kakrong-krong. Galing po sila sa tuktok. Yan o. Kaya mo na. Kaya ko po. Medyo na. Last na gubat. And then paglabas, yun na po. Wow! Yan, lupit ka na. Bato. Ayan o. Hindi makikita sa camera. Maraming nakaharang na kwan. Oy, ingat ka dyan o. Bagin na yan o. Delikado o. Tara.
Isang kamali mo lang, hulog ka mga. Sawang ngiti. Ang init ng iyong dating. Kainit ba, uy? So Ang guys, init ng iyong dilig. Mas matubig di apoy. wapo! Lakas ah! Enjoy nang lang sa kalam. Isang malakas. Adayo pay? Asidagan. Madati raramid kami kadala mo na. Ada pulse na? Ayi! Antong pulse? Na, kalibungan yun. Pero pulse talaga? Pag natapos na. Oh. Hindi pa nadanon, ada? Pampay! Lakas niya. So nagbibilib po yung kasama ko.